Yan, sa nakikita nyo, ano na siya, wala ng cover. Yan, pero buti na lang, wala pa siyang kalmot ng pusa. Yan, maski ito, yan, ano na, nilagyan ko na lang ng tape. Yan, tapos ito, sira na talaga. Ngayon, papalitan natin siya, mga ka-e-bike po, no? Ito yung papalit natin na plastic ng, ano po, plastic ng unan. Yan, tapos ito yung mga gamit, gunting, screwdriver, pati itong ano, masking tape. Yan, tapos gagamit tayo ng gis dito sa upuan. Yan kasi, ano to? Ayan o, mga bolt type po siya, mga ka-e-bike. Yan. Bolt type siya yan, may mga kalawang na. Yan yung mga kalawang na iba dyan, sa ihi ng pusa. Nakaka-bad trip yung mga pusa. Okay, ito yung galing po sa unan. Napaka-kapal po niya, makapal siya. Mga ka-e-bike. Yan po. Hindi siya tulad nung nakakabit doon na cover. Yan, makapal siya oh. Matigas, matibay. Yan. Tsakto, matagal to masisira. Naghanap ako ng plastic cover sa National Bookstore. Manipis yung mga kanila tulad ng nakasalpak. Dito sa ating e-bike na sira na. Yan. Sakto, yung buy one take one na nabili namin na unan sa dito sa Handyman. Tignan natin kung kakalasin pa natin yan mamaya, no? Para malagyan ng ng cover. Tapos dito, yan. Yung tornilyo din siya, yan. Yung tornilyo, katulad nito. Yung tornilyo po siya. Yan. Okay. Simulan na po natin.
Yan, okay. Mga ka-e-bike, oh. Yan. Magawa natin ang paraan to. Yan, bali kinapos tayo para doon sa dito sa sandalan, para sa backseat. Mga ka-e-bike. Yan. Buo pa naman to kaya medyo okay pa. Na pansamantagal. Ngayon ito, medyo okay. Ang ganda. Ganda ng pagkakalagay natin. Sumakto rin sa gitna to. Yung pagkakalagay natin nito. Ayan, makikita nyo, mapapansin nyo. Na nasa gitna siya. Tapos yan yung ilalim. Yan, tinatad ko ng scotch tape. Grabe, okay to. Buti na lang kumapit. Then yan, ito naman yung yung sa harap, sa driver seat. Yan, maganda yung pagkakagawa natin, no? Yan, medyo ito hindi na natin tinanggal kasi may problema siya sa tornilyuhan, ayaw niya matanggal. Mga kalawang na po kasi siya. Yan, gabi na. Kaya bukas naman natin pagpatuloy, maghanap ako ng ng pwedeng i-cover dito na ganito rin po kakapal. Yan, okay. Ganda, yan. Okay. Sa mga gusto mag-DIY dyan, kaway-kaway. Okay mga ka-e-bike, maraming salamat po sa panonood. Please hit the like and subscribe button po kung nagustuhan niyo tong video na to at kung may natutunan kayo. Okay.